Ay, nako. Nakakapagod sa trabaho. Ang layo-layo pa ng binyahe ko. Ay, nako. Sana, hindi ko banat ng si Romnick na umiinom para wala na naman kaming pagtatalo. Walang hiya kasi itong boyfriend ko. Wala na ng trabaho, sa akin pa umaasa ng panginom niya, inaaway pa niya ako. Isang araw, papalitan ko rin niya. Makakahanap siguro ako ng matino. Ganito lang ba ang buhay namin? Nakakapagod na. Gusto ko na rin magbagong buhay, pero wala akong magagawa. Ganito na ako. Sana naman makatagpo ako ng tunay na magmamahal na sa akin para maging masaya naman ako. Hindi yung puro problema na lang ang inabot ko. Buksan ko na nga lang yung gate. At kasi rito, ilang gabi lang dito umuwi dito sa bahay kong gagong to. Siguro may lalaki yung gagong mo. Ay, sana naman. Hindi umiinom si Romnick. Ano pa yan? Lasing na naman. Lasing ka na naman. Wala ka ng pagbabago. Wala na akong naabutang hindi ka lasing. Hindi ka na ba nang sabi sa akin nung kinumo ako sa ex ko na ganito na ako? Oo nga. Pero ang gusto ko man lang yung may maabutan ako na pagkain sa mesa ay wala. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka na nga dyan. Matutulog na ako. Bahala ka! Matulog kang mag-isa mo sa kwarto. Dito na ako magpapahinga. Bahala ka sa buhay mo! Alis tong buhay na to! Stress! Papatayin ka rin yan! Huwag kang magtitiwala sa kanya! Unahan mo na yan! Romnick, gising! Romnick! May tao sa banyo. Luwan ang mukha niya. Napapaloy ka na ba, Cheryl? Itulog mo na nga yan! Totoo yun.
kapuan mo. Ay, na ito. Totoo talaga. May nagpaparamdam niya. Nakita ko kanina. Dugo ng mukha niya. Totoo yata yung pinakwento nung nabilang ko sa bahay na ito. Na yung dating may-ari, gusto niya maghiganti. Rubik! Rubik! Bahala ka dyan. Lakas ng tamang, kundi lang dahil sa pera mo. Hindi talaga kita mahal eh. Hinihita ka talaga, Romney! Ba't ayaw mong gumising dyan? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Totoo na talaga, kami nagpaparamdam dito. Dukuan na naman yung mukha niya lumabas. Kung paano ang gagawin? Takot na takot na ako. Hindi na ako makakatulog. Ano ba talaga? Dapat mong iparating. Sabihin naman. Inatay niya ako ng walang alaman laba. Para mo nahingit na ang kaluluwa mo. Iiwang ko ba kung bakit nagawa niya ito sa akin? Mabait naman siya dati. Yung kinakasama mo. Siya ang pumatay sa akin. Huwag kang magtitiwala sa kanya. Papatayin ka rin niya. Unahan mo na siya para maputol na ang kanyang kasamaan. Marami na siyang pinatay. Hindi kita gagambalain. Pero may gusto akong ipahiwatig sa'yo para sa ikakatahimik ng kaluluwa ko. Patayin mo na siyang tuluyan. Thank you.
Diyos ko po, patawarin niyo po ako. Nakapatay ako kagabi. Hindi ko po intensyon na patayin niyo. Pero dahil sa isang kaluluwa, bumabagabag sa aking isipan. At minsan at nagpapakita pa sa akin. Kaya ako napilitan na patayin niyo ang aking kinakasama. Lord, hindi. Parang may dumaan, Lord. Ana, manahimik na ang kaluluwa niya. Alam sa iyo. Patay ko na rin yung pinakasama ko. Maraming salamat. At nabigyan mo na ako ng hustisya. Para manahimik na rin ako dito. Mamuhay na ako ng masaya. At saka, si Romnick, tuluyan ko na siyang ibaon sa limot. At makahanap na rin ako ng taong magpapasaya na sa aking buhay.